pala si Boy Danlak Official at kung bago ka pa rin sa channel ko, alam na yung gagawin mo. What's up mga kadanlakers ko? So ngayong araw na to ay simpleng araw lang. Labandero sa umaga, vlogger sa gabi. Hirap pag YouTuber. So ngayon maglalaba ako mga kadanlak ng mga damit ng boss ko. Kaya papakita ko sa inyo kung yung mga trabaho ko dito. Let's go. Dalagang ina, yan ang tawag sa kanila. Nagsusumikap na buhayin ang anak ng mag-isa, ngunit di pa rin mapigil kutsain ng karamihan. Imbes daw mag-aral, inuna pa ang kalandian. Matanong ko lang, alam nyo ba ang kanilang nadarama? Ang palakihin mga anak nilang walang ama, nasa likod ng kanilang bawat paglit. Mahirap pala ng ganito pero masaya ako dito. Dalagang ina, di ba pangit mong tawagin? Pero babae rin sila na dapat nyong galangin at dapat respetuhin, di dapat pinapaluha. Tingin sa kanila ay mabilis lang na makuha. Dahil ba sila ay meron ng karanasan, di na dapat seryosohin dahil sa nakaraan. Kung yan ang tingin mo sa kanila pare, mali ka. Nagmahal lang sila, di ibig sabihin nun malandi na. Isa kang dakilang ina, yan ang lagi mong iisipin. Huwag mong hahayaan na kalungkutan ang iyong maging kapiling. Ipakita sa iba ang tatag at maging inspirasyon. Walang mahirap na trabaho sa taong masipag sa buhay. Tandaan nyo yan. Laging maging sandalan. Yung iba ay maagang sinubok ng realidad, naging batang inang wala pa sa wastong edad. Di baling umasinso sa hirap na paraan kaysa yumaman ka sa masama namang pamamagitan o sa masamang di ko alam, basta yun na yun. Yung pag-iisip sa halip, wag yung husgahan bago sila'y hangaan. Kahit hirap na hirap, pinipilit ang lumaban. Imbes na sumuko, lalong naging Kaya sa lahat ng kabataan, mag-aral kayo kasi pag hindi kayo mag-aral, bukod sa construction, labandero kayo. buhay. Lahat handang-handang ialay, kaya sana sila ay mahalin yung totoo. Alam nyo ba, kaya marami ang pamilyang di buo. Di man karamihan, ngunit karaniwang nangyayari. Kadalasan kasalanan din nating mga lalaki. Isa kang dakilang ina, yan ang lagi mong iisipin. Huwag mong hahayaan na kalungkutan Para talaga masabi nyo na hindi sa akin to, tingnan nyo. ang tatag at maging inspirasyon. Kahit na ano pang harapin, anak na lagi maging sandalan. Yung iba'y napilitan kumapit sa patalim. Para sa anak, wala silang hindi kayang gawin. Para lang sikmura ng anak nila'y magkalaman. Kapalit man ay di masikmurang pagbenta ng laman. Di man tamang nakakagawa sila ng maling bagay masama, pero dun sila naging mabuting nanay. Kaya't sa inyong lahat, saludo po ko sa inyo. Sana'y lagi nyong tatandaan tong sasabihin ko. Pansinin lahat ng paninira ng iba. Sikapin mo na lang maging isang dakila na inaano man ang naririnig mo. Huwag kang magpa Ihiwalay yung puti sa dikolor, hindi ang relasyon. yan ang gawing inspirasyon, mga maling na pagdaanan. Ituring yung leksyon, mga taong mapanghusga, mawawala din yan paglaon. Pero sobrang proud ko sa trabaho ko, sa totoo lang mga kadanlakers. Dito ko sinuportahan yung pamilya ko, yung mga magulang ko, kaya panalo.
Big shoutout nga pala sa lahat nanonood dyan. La Familia, Labs La Familia, Team Bukag, Team Virgin, Team YouTubers, and sa aking asawa, Labs, I love you. Huwag sa kanila nagsusumikap na buhayin ang anak ng mag-isa, ngunit di pa rin mapigil kutsain ang karamihan. Imbes na mag-aral, inuna pa ang kalandian. Matanong ko lang, alam nyo ba ang kanilang nadarama? Ang palakihin na sa likod ng kanilang bawat pagngiti ay may nakatagong pagdurusa at bighati na lagang ina. Di ba pangit kung tawagin, pero babae rin si Dito pala lahat, dito mga pantalong yan, dito ko nailagay. pinapaluha. Tingin sa kanila ay mabilis lang na makuha. Dahil ba sila ay meron ng karanasan, di na dapat seryosohin dahil sa nakaraan. Kung yan ang tingin mo sa kanila, pare, mali ka. Nagmahal lang sila, di ibig sabihin nun malantila. Isa kang dakilang ina, yan ang lagi mong iisipin. Huwag mong hahayaan at kalungkutan ang iyong maging kapiling. Ipakita sa iba ang tatag at maging inspirasyon. Kahit na ano pang harapin, huwag ka laging maging sandalan. Yung iba ay maagang sinubok ng realidad. Naging batang inang wala. Ayun. Tapos na rin ako mag-arrange mga kadanlog. Kaya, ayan. Tignan nyo naman. Oh. Yan, ganyan lang mga trabaho. Kaya sa lahat ng mga kabataan dyan, mag-aaral talaga kayo. Kasi, mahirap ang walang pinag-aralan. Wapo nga ako, bandiro naman. Sarap lang no na ganito yung trabaho ko, nakaka-proud. So, okay na to guys sa tambay. Diba? Mas magandang trabaho to mga kadanlog. Yaka mo na ako. So kayo, kumusta naman kayo dyan? Naway, okay lang kayo? Ay na, ang gwapo ko ngayon Ito yung ano ng washing oh. May naalala ko dito Lumoy. Ayan, big shoutout nga pala sa inyo lahat dyan. Maraming salamat sa pagsuporta nyo. James Vlog, Origin Vlog, Kilay Queen, ayan, Sweet Linter Yuti, Dong Albert, MacGyver, Nildin Huuto, Omar Kik, Simply Cool Vlog, ayan, marami. Si Jared Chick TV, ayan, maraming salamat. John Mark Alvarez, Castillo Mahila, ayan, maraming salamat sa inyo. Mimi Bullets Vlog, ayan, Phil American Lifestyle Curtis, ayun, Askim, Chris Capture Vlog, Brykens 09, diba? Big Hotel, Park Jam Vlog, ayan, Linpila, ayan, Gisela Iwasaki, Tots Daanoy, ayan, maraming salamat. Si Deria Daanoy, diba? Ayan, maraming salamat sa inyo sa pagsuporta nyo kay Chuna T Vlogs, ayan, Joanna Malabanan, Jivinil Kanay, ayan, maraming salamat sa inyo. Ayan, ayun po si Badela ako, United Beast Vlog, big shoutout rin, Marites Vlog, Roseville, Chitsahay, DC Tuminaga, Mariusi, Tiamars Vlog, ayan, Pitchworks TV, na DRM, Dens Malunggay, Nildinho Otto, and Boy, Nalalak Official, Nildinho Cherry, ayan, big shoutout. YG Tommy, big shoutout si Jackie Chan, YG Tommy, ayan, and Mary Grace, asawa ni Dens Malunggay. Hala. Yan, maraming salamat talaga sa inyo sa pagsuporta nyo sa akin. Maraming salamat. Sarap maging bandiro, no? Relax. Yan ang trabaho ni Bidan Lak. Diba? Ganun lang ang buhay. At sa mama ko parang big shoutout, ma. I love you sa inyo, ma pa. I love you. At siyempre sa Panginoon Diyos, maraming salamat Lord. At gabayan mo pa sana ako Lord sa mga gusto kong gawin. Makatulong ako sa mga taong nasa kalsada lang natutulog. Mamigay ako ng bigas at groceries. Kay Salis Tambayan, maraming salamat din pala. Kay Maibs Lial, ayan, big shoutout. Kay Mr. Dabao, ayan, Jumper Sniper, Buburam, ayan, Talaboy TV, ayan, sino pang gusto mo ko shoutout yan? Ikaw, wala, nahuli ka na. Sunod na lang kita i-shoutout. Kay Lex
Kay Litski Channel, ayan, big shout out sa iyo. Sino pa ba? Shout out natin. Si Aw Vlogs, ayun, si Aw Vlogs. At siyempre, si Buidan Official ako. Ayan, so ayan na po trabaho ko, no? Isa pa akong labandero, ayan. Ayan, narinig yan? Giubo. Hinika yung wasing, oh. Diba? Pastila, ang kulit ka talaga. Ayan, maraming salamat sa inyo, mga ayan, oh. Hey! Yan, ganyan ang trabaho ko dito, mga kalamig. Pag Sabado, labandero. Pag Lunes hanggang Biyernes, lampaso, loro wax. Pag Sunday, relax. Ito yung tinatawag na labandero sa umaga, vlogger sa gabi. Okay kayo? Lamig kayo? Pero may naamoy akong kakaiba dito. Alam niyo yung amoy sunrocks na panis. Ito yung nakicharm ko. Ayan. Paggising sa umaga, sirunang alasal, labandero pala. Ayan, so maraming salamat, no? So sa lahat ng mga labandira dyan, narilit po ako sa inyo dahil hindi po madali yung trabaho nyo. Sa akin nga, kahit nakawasay na ako ngayon, hindi pa rin madali. Kaya, so weird. Ang saya ko, no? Kahit ganito yung trabaho ko, komportable talaga ako dito. Ito yung gusto ko sa sarili ko, kahit na may problema ako. Alam ko pa rin dalhin yung problema ko, and I don't know how to prepare myself for this opportunity to giving me some love, for giving me your alright. Yan, maraming salamat talaga sa suporta nyo sa akin. Ayan, oh. Ayan, i-premiere ko pa rin to kahit na walang kwinta to. Ayan, oh. Yan, di ba? Yung wasing na yan, parang relasyon yung dalawa. Kahit gaano pa kayo kabango sa isa't isa, paiikutin ka lang niya. Ayan, sa lahat ng nagmamahal dyan, kung iniwan kayo ng lalaking manluluko sa buhay nyo, huwag kayong malungkot at huwag kayong umiyak. Bakit? Kasi ganito, saan pa kayo nawala na kayo ng tao sa buhay nyong manluluko at babaero, doon pa lang panalo na kayo. Boom! Panis! Yaka burlog tayo, yaka burlog. Ito yung lalaban ko. Ayan, hindi pala ba yan? Yan, lalaban ko pa yun, oh. Yan. So balang araw, hindi lang ako labandero, baka sa awa ng Diyos, umasinsa tayo. Kaya, ayan, maraming salamat talaga sa inyo. Sa lahat ng nagsuporta sa akin, maraming salamat. Ayan, and dito ko natatapusin to, and maraming salamat talaga sa inyo. And ayan, God bless us all, and huwag po natin kalimutan lagi, small YouTubers, God first.